Magandang hapon po mga mamamayan. Ngayon pong hapon na ito ay ipapakita ko lang po sa inyo kung paano lulutuin ang pocherong baboy. Ito po ang mga ingredients. Unang-una, pork, bawang, luya, sibuyas, pritong saging, ketchup or tomato paste, carrots, kamote, pechay, asin at saka maglalagay rin po ako ng mantika. Ito po yung mantika na pinagprituhan ko ng saging. Ito po ang aking gagamitin sa pagluluto. Gigisahin po natin ito ng ilang segundo para mag-brown. Ayan po, ngayong nag-brown na, ay isusunod na natin ang ating sibuyas. Isusunod naman po natin itong luya sa paggisa. Ngayon po ay isusunod na natin ang pork o baboy. Maglalagay lang po ako ng tubig para po sa pagpapalambot nito. Ngayon po ay tatakpan ko po muna para hayaang kumulo para sa pagpalambot nitong ating karning baboy, at lalakasan ko po yung apoy. Ngayon po ay ilalagay na natin ang ating ketchup or tomato paste. Ngayon po ay hahaluin na natin to. Ngayon po ay sunod po natin ilalagay ang ating kamote. Tatakpan lang po natin ito para maluto ang ating kamote. Maglalagay lang po tayo ng asin. Pagkatapos ay tatakpan po natin ulit. Ngayong medyo luto na ang ating kamote, ay isusunod na natin ang carrots. Ngayon po ay isusunod na natin ang saging. Tatakpan po natin ng mga 2 minutes. Ngayon po ay isusunod na natin ang pechay. Ngayon pong luto na ay papatayin na po natin ang stove. At tatanggalin ko lang po ito sa kawali. Ayan na po mga mamamayang ang ating pocherong baboy. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong atimayang na nagsasabing mabuhay!